Hi guys, another green field, another biyaheng day. Pupunta kami ng elyu ngayon. Alam niyo naman kung sino kasama ko. Pre! Uy! Nagulat ka pa. Wala, pre. May napapansin ba kayong kakaiba sa amin? Yeah, di ba? Nakikita niyo yung merch namin. So, guys, mamaya papakita namin elyu sa inyo. And ito yung mga kasama namin. Sobra supportive, guys. Si Maring Marga and si Maring Lyka. Hi guys! What's up, what's up? And shout out to our driver, Sir Paulo. Let's go! And Asia. Asia number 1! And Asia! And Asia. Gang, gang. So, bye-bye guys. Good morning! Elyu Gaming! So guys, elyu muna kami. Medyo BnD Cares muna ako eh. maulan dito. Maganda yung panahon. Blessing kasi tawag dyan, pre. Yes, blessings. Mindset lang, mindset. Mindset. So ito yung mga kasama namin. So, let's go guys. Hi guys, nandito na kami ngayon sa simbahan ng elyu. Hi guys, kamusta kayo? Busog. Ano? Mom! Hi Ellie. Mom! Say mom. Mom! So, continue namin tour. Bye-bye. Live update. Ito yung mga tatay, oh. So, andito na kami sa bahay na ba to? Apakaraming good item dito. Pre, ano masasabi mo sa mga kasama natin ngayon? Okay naman yung mga joiners. Kasama yung mga tatay ng ano. So yun guys, enjoy lang namin yung view. Bye bye. Hi guys, so andito naman sa bahay na ba din para hindi mo. Pre, Shout out kay Ellie. shout out Ellie. Ellie. Say hello, Here. say hello. Hello! Here. Hello. Hello po! Biyahe. Biyahe Ni ni Dave. Dave. Yay! So lilibot mo namin. Bye-bye guys. Guys, live update. Nasa Greece na pala kami. Greece, look at this view. So guys, nasa Greece na kami ha. Oh, take care Ellie. Hi Ellie, my friend. So, Say hello, Ellie. Hello. Biyahe. Biyahe Ni ni Dave. Dave. Yay! Let's go. Let's go. So hi guys, andito na kami sa man-made forest ni Parang Polly. Yes, sir. Hello, sir. Yes, and ayun si TimP photography oh. Pre, kaway ka naman dito.
What's up? Madyo. Dave! Uy, Ali. Ay, mga tropa natin magpipicture here. Hi, Carl. Yes. Ay, si BDY, oh. Ganap na ganap, oh. Let's go. Bye-bye. Hi guys, tapos namin ito sa man-made forest. Si Parang Polly pagod na eh. Si Carl. Pre. Busy ka pre. Oh, pre. Medyo gloomy kasi yung mood ngayon, pre. Ano lang tayo? Chill lang. Chill lang. Relax lang. Walang asaran dito sa van. Ano lang, moment lang, no? Boring na ulan eh. Mamaya ulit ah. Bye-bye. So guys, wala talaga makakapigil sa BnD. Boys, Cares. so Let's go! syempre, naulan pa ngayon, naambon pala. Pabuko tayo mga tatay. Yung mga tatay. Take off ng mga tatay. Pala yung mga day. Father's Day pa rin. Punta kami ng dagat ngayon. So mamaya ulit guys ah. Bye bye. Elyu Gaming. So day off ng mga tatay. Yes, sir. So enjoy lang namin yung weekends namin dito. Medyo umuulan lang pero How's the beach? pre, how's the beach? The quality of sun. The quality of sun is good naman here pero alam mo naman, white beach tayo pero elyu is elyu pa rin pre, di ba? So guys, ayun lang, live update mamaya. H-Chup. What's up, H-Chup? Echo. Gang. Pre, kamusta dito pre? Enjoy ba kayo? Enjoy? Enjoy. Yes. Pagpagpas ng tubig, wala ka na short. Tignan nyo yung alon dito guys. Sa elyu. Medyo banayad yung alon dito. Banayad. Pre, yung... Ayan, banayad na alon. Wala pa guys. Hindi naman kami hinahampas ng alon. Kaya ba guys? Banayad ba yung alon? Chill. At taas. Yung alon, ayan o. Ayun na guys, yung alon. Ito pa. Isa pa. So guys, ayun, si paring Timo magbibigay ng surfing lesson. Pre, let's go. Yun. Sa pagsusurf, yung mga buhay surfer, pre. Uy, makinig kayo. Yung pagka, pa lang ng lupa, pre. Alam nila yung quality ng waves dito, pre. Yes. Ganun ba yun? Pag hindi nyo na-feel yun, pre, hindi pa kayo professional surfer, pre. Saka, yun, makakita nyo pa lang yung mga indagat, pre. Diba? Oo. Yung wave. Yung wave, alam mo na agad yan, pre. Pakiramdam, pre, yung feelings. Yes. Kasi pag tunay na surfer ka, hinahanap ng katawan mo yung waves, pre. Tama. Ito yung mga kapwa ko professional surfer. Guys. Sabi niya, pre. Okay, yung malalakas yung hampas ng alon eh. Dapat yung mga bawat yung spunk pare. Dapat sanay ka doon. Alam ko spunk, parang hindi ka surfing. Takte, sarap. Ikaw,
Mag-i-surfer ka lang kapag naubaran ka dito. Number 1, yung buhangin. Alam nyo na. Buhangin. Pre, yung hangin. Yung hangin, titigman nyo yung hangin. kulay, hindi white sand. White sand. Quality yan, pre. So, ayan. Ano tayo? All gender. Yes. Pride month, pre. Pride month eh. Pwede yung white sand. Halo! Ganda yung quality. Ano to, pre? Pwede yung pang construction, pwede pang surf. Yes. So, may natutunan naman kayo guys dito sa BnD Cares. So, guys. BnD Cares. So, yun guys. Bye-bye muna. Thank you so much sa advice niya. So, BnD. Yeah. Gang. Bye-bye. What's up guys? So, ayun, nasa tavern kami. And Umulan umaraw. ayos lang. So, magdi-dinner na kami. Bye-bye. What's up guys? So, andito kami sa Taipei sa tavern. Food court. So guys, ayan. Mamaya na ulit. Bye-bye. Good morning, live update. Pogi oh, pang suplada. So day 2 here at elyu. Swimming ulit kami doon sa beach. So last day, bye bye. So live update again. Pre, kamusta ka dyan? Ano, tutulong na? Tutulong na. Nahihirapan sila eh. Magbe-BnD Cares na. Meron kaming hugot ngayon si Brother Tom and si Sister Miriam. So, ito na guys. Swimming ulit. Bye-bye. So hey guys, magpo-photography na si parent mo. Pre, Nandito kami sa elyu. Kami sa LU kasama Miss namin. Nina. Thank you sa kanila kasi they allow us to to quick photoshoot lang. okay. What's your name, ma'am? Joana. Joana. Hi, Miss Joana and hi, Miss Rina. Okay na po, pwede siguro. So hey guys, tapos na mag-picture si parent mo. Pre, kamusta yung picture mo? Napakagandang experience. Yes. Bago tayo magtapos sa elyu. It's a very good photoshoot. Sa Shout out kay Lyka.
Okay. Naligtas niya yung araw. Like. Instagram guys. So ito yung mga team ng BnD. Pagpaalala mo muna. JT, Erickson. Operative Director. BSIT po. Ikaw. BSIT. Si BDY si Brother Leo. So, may announcement lang kami. Magre-reorg na tayo. Ayun, ganun talaga mo eh. Magtatanggalan. Charge to experience. Yeah. Thank So, you sa mga nakasama, Thank you no? namin kayo sa ilang months. Parang first day ko palang tanggalan. so guys, ayun lang. Thank you so much. Bye-bye. So, live update guys. We're heading to Machu Temple here at elyu. Eh, mga tropa natin. Dave. Let's go. Sigar, tulog eh. Istorbo yun. Yeah, ay, gumalaw. Gumalaw. So, bye-bye. Hi guys, nandito na kami sa Machu Temple. So, nandito si Hi Nathan, my friend. Iceberg Travel guys. Yan, ayun nga pala. Dapat sa pagmamagit ng temple kasi dapat may respeto natin yung lugar. Grabe. Hindi yung puro picture tayo, dapat marunong kayo magdasal. Yes. Bayan lang. Pag sa place kayo dito, tahimik lang. Okay. Travel responsibly guys. Parang kinakaya mo, Chim, yung... Parang kinaka-demote. Wala lang akong tulog. Yung mga subscribers, Hindi demote. hayaan natin sila na po humusga kay Chim. Ayan. So, Comment na lang po. Please thumbs up po kung still ano po. I-retain natin si Chim. Chim. So, ayun guys. Libot lang muna kami rito. Bye-bye. Hi guys, andito si Brother Tom, my friend. What's up mga kababayan ko dyan sa Pilipinas? Pre, shoutout si Tom pre. Baka pamusuwa yan. So ayun, shoutout sa lahat ng taga Pila-Pila. Bye-bye. So guys, last destination here at elyu pre. Dito kami sa Barcelona. Baka Barcelona yan. Ito yung mga grapes oh. Yung grapes pre, grapes promo pre. Nay pare Poli, grapes promo pre. Thank you sa pag-invite sa amin ha. Walang problema. Anytime pwede kayong pumunta rito. Ano ba mga Thank you, klaseng grapes makakita rito? Iba-iba no, meron tayong mga may mga kulay green na grapes, mga red. Ba't para wala laman sir? Ayun oh. Ano ngayon eh. Parang may nakita akong ampalaya kanina. Ay, iba yata yun. Iba yata yung napuntahan nyo. Patola. Ampalaya sa Patola, ayun, yung Ampalaya Patola, andun pinuntahan nila Carl and ano, no, sila pa. So guys, ayun, enjoy lang namin pagpunta sa grape farm. Let's go. So again guys, tapos na kami sa elyu tour namin. I think dito na namin tatapusin ang aming vlog with paring Timo and friends. Friend. Makabulo ang elyu. Yes. See you next time ulit. Other group siguro. Oo. Biyahe with no label. Biyaheng walang label pre. Biyahe walang label. BWL! Ay, ayan yung core dyan no. guys. Join kayo sa next trip namin. Congrats sa inyong first event. Thank you so much. So shoutout sa lahat ng travel agencies na nasasamahan namin. Happy Pit, Travel Invaders, Nathan, shoutout sa'yo. Iceburn, RG, alam mo na. AOL. Press, yung favorite shoutout natin. Ayun, Ipe. Shoutout sa'yo. Jolets, pre. Baka Ipe. Baka Ipe, Phelps yan. Shoutout Ipe and Jolets. Insan, baka naman. Insan. And Mix, shoutout sa inyo.
And sa lahat ng tropa dyan, Baka shoutout. sabihin ni Chim, di siya shoutout eh. Shoutout sa... Very special thanks to our creative director. Grabe yung... Retain. Retain yan, retain. Okay. So, thank you so much guys.